Guys, so ayan, bali lunch time, third meal ng mga ibon natin at sila ipakainin na natin. Sure gutom na itong mga to. Kung ayaw, yun, saktong sakto sa bunganga niya, oh. Yung dalawa, siya lang nakakakain ng marami, ah. Ito. Oh, ayaw. Yun. Lunukin mo yan. Sakto yan, sarap yan. Yung isa payat na payat, ayaw maglunok eh. Ito. Lunok. Malaki. Malaki. Yung sakto lang sa bunganga. Yung sakto lang. Ito. Ayun. Isa pa, bitin pa ating isa. Ito hindi ko makain to eh. Ikaw kain. Yan. Hindi pa sila marunong tumuka, hindi pa hindi pa makakain yan. Teka, kunin natin yun ay. Yan. Naka siya eh, pero ubusin niya yan. Ako, dapat eksakto yun. Sige. Oop. Kainin mo yan. Wala, hindi marunong. Teka, laglag. Wadya niya karko dyan. Nasitas. Okay na. Yun, nakakain din yun. Buti na lang makakain ka. Isa pa. Please. Yun. Ayaw kumain. Oh. Tutulog pa eh. Busog pa. Oh, tubig. Gusto yung tubig. Sana, oh. Maganda to. Ayaw, tubig siya. Ano kaya tubig? Yan. Ayaw, busog pa yun. May ulit. Kasi pag kumiyak yung mga yan, gutom. So, may ulit. Ayan o. Malalaman mo naman pagka sila. Yung tawag ito gutom kasi iyak yung mga yan. Buka yung kanilang mabibig. So thanks guys. Abangan natin paglaki nila. Thank you. Bye bye. Third meal na to.